Mag-hi naman kayo. Hi! And welcome to Foolish Floyd's channel. So we're here today to review everything noodles from Donkey. In case you haven't subscribed to my husband's channel yet, please do subscribe, hit that like button, and also the bell button so you get all the latest updates from him and from the rest of the gang. Ano ba unahin natin? No? Take over. Yung Plantronics muna. Ay, yung Plantronics. Oh my God! Oh my God! Guys, sobrang important. Please If you guys still haven't subscribed to my channel, please do so because ano yun? Because we're giving away this brand new Plantronics Backbeat Fit 305. So, ano ba yun? Wireless earphone. Wireless earphone. So, kung wala ka pang wireless earphone, sayang na guys. So, ilang subscribers na lang ba? Ang tagal kasi. 150 na lang. 100. Lapit na. So guys, part 3 na to ng Donkey series natin. We're trying out different foods from Donkey or Don Quixote here in Singapore. And yung part 1 namin is yung chips. Then part 2 namin is yung different drinks ng Japanese drinks. Then this is the part 3. Itatry namin naman yung mga Japanese instant noodles. So ayun, bumili kami ng 7 items na itatry natin ngayon for today. And same mechanics, irarank namin ng top 3 namin and also yung parang least favorite namin. So, let's go! Pili kayo ng unang noodles sa dry. Ito. Oh! Yung packaging niya is like a shampoo for men. Ito. Clear charcoal something. So, magkukuman yun. Payang Scott D. Yakisoba. Seaweed ba yung scalp? Baka. Mukhang seaweed yun eh. So, dry siya. So, parang yakisoba. Yung alam natin na yung yakisoba prep. Para siyang pancit canton. Wow. Oo. Okay. Sabay-sabay tayo. Okay, Floyd. Hindi niya kinain. Sorry, hindi ko na kinaya. Hindi niya na kinaya. Nagutom. All Japanese viewers out there, please do comment below. We are all Filipinos here and we are not that expert when it comes to just randomly pick these items in Donkey. So you guys please do suggest your best favorite instant noodles. Kunwari ko sanay tayo sa pancit canton sa Pilipinas na maalat at ma-oily. Ito, very, parang wala nga siyang... Parang halos wala eh. Halos wala. Oil and parang seaweed. Parang alio-olio, but... Wow. But Japanese. But Japanese. Pero instead of garlic, seaweed. Yes. Sarap. Fair. Hindi greasy yung noodles niya, pero malasa siya. Masarap. Oo. Yung malasa ba? Yung ba yung umami flavor? Wala pang umaamin niya. Wala bang umami flavor? Next one. The most interesting one. Most interesting kasi meron siyang ano eh. Ito yung Pringles. Kita nyo ba guys? Yeah, ayan, no? The Pringles sour cream So, flavor. Dami niya. Sobrang dami. You can cut pala. Grabe, no? Wala siyang mga toppings or anything. Hindi mo may recognize na may flavor pala siya or ano man. Okay. Ready? I'm sorry. Literal siya na Pringles sour cream. But in noodle form. Parang wala akong malasahang sour cream. Baka yung hindi nahalo mabuti. Feeling ko tinemper nila yung alat. Posible din na ganun. Para hindi masyadong... Umay. Oo. May umay factor Jalat. kasi. Jalat. Jalat is English word for umay. Oh. Dapat meron kang karagin on the side. Hindi pwedeng yan lang. Gyoza! Gyoza, oo. Hindi pwedeng Sipi. as is. Gyoza. Okay, next. Next. Next is Myojo Cup Mabo flavor. Myojo Cup Yakisoba Ipichan Mabo flavor. Yun yung tawag sa kanya. So kung kita niyo meron siyang parang mayo. Yes. Mayo la. Hindi ako masyado fan ng mayo. So Ako din! Yay! Pero mahilig ba kayo sa sisig na may mayonnaise? Oo, kaso yun kasi Oo. sobrang Di ba savory masarap yun eh? Oo. Si Daddy parang hindi fan ng sisig with mayo. Oh, ayoko ng mayonnaise. Ang Nakahilo white. siya eh. Tsaka parang weird yung amoy. Shucks. Mabo flavor. Hindi ko alam kung ano. Ipichan Mabo flavor. Okay, ready?
go! It's spicy. Ano kayo mabo? Ano? Pero yung anghang niya, yung Tolerable. after Oo. taste siya, hindi siya yung pagkagat mo, mararamdaman mo agad. Gusto ko siya. Tsaka sobrang subtle ng anghang. Hindi siya maanghang na totally maanghang. So ano ba to? Mayonnaise ba to or is it cheese? Hindi ko Parang alam. halo pero gusto ko Baka siya. yung- I like it. Or ba? Okay, next. Okay, Ano na? so ito We're na. done with the yakisoba. Tapos na yung mga dry. Tapos So, na yung Next. dry. Sobrang interesting nito kasi may kasama talaga siyang butter na ano. Bango niya. Para siyang sinihan. Guys, grabe. Popcorn Oh, na para siya bata. popcorn in ramen Tapos ang form. Nakalagay cup ramen, noodle, miso, miso and butter. Oo. Cup ramen, miso and butter. Yun lang talaga. Wow. Kailangan maglagay ng konting soup. Oo, feeling ko nasa soup talaga yung. Yung soup yung magdadala eh. Pero yung noodle niya parang mas makapal. Oo. So, parang yellow noodle in Singapore. Okay, Okay. guys, ready? Ready Guys. your miso and butter? Game. Yung soup talaga yung magdadala. Kailangan mong tikman yung soup. Yung corn cup na may sabaw na natira. Alam mo yung nabibili sa Kulay SM? cheese. Ate, dagdagan mo yung sabaw. Parang mas mabango siya kaysa mas masarap. Oo. Ano ba? Tsaka, yung noodle niya medyo greasy. Hindi ako fan ng butter na, na kasama sa noodles or Oo. nasa ganitong klaseng I like it. pagkain or oo. soup. I like it on my bread and on my popcorn. Nope. Sa pa sarap ang butter. Oh, basmati rice. On Mr. Kebab, di ba? Rice and butter. Na? Very interesting siya, yung concept. Especially with the butter inside. Parang novelty yung feeling na, uy, may butter. Pero hindi siya yung bagay na kakainin mo parati. Hindi siya na pala. Tsaka parang unhealthy rin. Oo. Okay, Tip. Okay. Okay? Eh si... Oh, ikaw. Si Mayor. Kakatapos ko lang eh. Ang dami na namin sinabi. Ikaw. Okay naman siya. Okay naman siya. Masarap naman siya. Wala naman akong negative review. Ayaw mo ng bashers ah. Masarap siya. Gusto ko ng meat. Okay, so Okay. doon na tayo next sa Nissin ramen na kailangan mo siya iluto. So tatlo yan. Isa yung spicy, umakara spicy. Then the other one is yung Nissin ramen Tokyo Shoyu Yeah. Premium Bonito blend. And the last one is yung Nissin ramen Kyushu Black Rich Roasted Garlic flavor. Unahin natin tong rich roasted Rich garlic. roasted garlic. Wow. Tingnan natin kung matatransport ba tayo nito sa Japan. Very pale ang ang noodles na ito. Walang katapon-tapon. Oo. Wala siyang mga shallots. Oo. Sa Pilipinas na maraming shallot Shallot na Shallot lipunan. Shalot sa lipunan. Galing eh. Agree ako Husay eh. Malalasahan mo yung Yun naman, garlic. may lasa. Oo. Yung pag una mong ganun, parang, Hindi ko po siya gusto. parang siyang lugaw na garlic lang. Yung flavor niya medyo sobrang play safe na siguro ganun talaga siya. Masyadong gusto. Oo. Natin Siguro siya. dahil baka lumamig siya or something. Okay, next tayo. Doon tayo sa Ramen Tokyo Shoyu Premium Bonito. So ito, mas fancy pants siya kasi meron siyang mga Naruto. seasoning, mga Naruto na tsaka May yung Naruto seafood. spring onion. So mas appetizing siya. Hindi ako fan ng... Ang dami kong hindi fan. Lahat ng sinasabi, negative talaga ako. Hindi ako fan ng Shio na ramen. Mas gusto ko tonkotsu base. Yung rich broth. Okay. Okay, let's go. Ready? Siguro bias lang tayo kasi sarap talaga ng ramen sa Japan eh. Pag natikman mo na yung real thing. Maganda siya siguro lagyan ng itlog. Para Oo, medyo mas elevate oo. pa yung lasa niya. Pero I prefer this over this. Yes. Agree. Yes, sir. Tapos ka na ba? Kailangan natin magsalita eh. Okay naman siya. It's nice. Habang You know, kumakain pa tatlong sila. babae and one guy, you would know kung sino nagsasalita. Nalalasahan niyo ba yung bonito? Yung flakes. Oo, yung bonito. nilalagay sa takoyaki na it's alive, yung may Hindi buhay. gano'n, oo. Parang
Not so much. Hindi gano. Pero mas ma-flavor tong bonito compared to dun sa earlier one. Correct. Yung pang may sakit. Roasted garlic something. Okay, May next. sakit Okay, Dito next. na. The last. Yun. Last one. Final frontier. So guys, ilalagay natin lahat yung description ng video na to, yung mga items natin dito and also yung mga prices nila. Right. Ready? Oops. Last one. And see if In fairness. Inumin nyo yung sauce. Maanghang siya, in fair. Masarap siya. Sarap, Spicy. Imuguhit. Ito yung kakainin mo kapag umuulan sa labas. Ito yung Nissin Ramen Umakara Spicy. So sa tatlo, feeling ko ito yung pinakamasarap. Para sa akin na, ito yung pinakamasarap. Yung karak. This one is nice. Kung may bibilin kayo, get this. The Umakara. Makara. Umakara Spicy. Sarap. May spicy ba na noodles sa Pilipinas? Wala nang jampong eh. Dati meron yung baka. Mga ano lang, chili pancit ka. Chili pancit canton. Pero hindi din kasi very prone sa maanghang mga tao sa Pilipinas. So guys, ano ang inyong top 3? Kinda hard ah. Kinda hard ah. Parang gusto ko lang top 2. Ako din, top 2 lang Top din ako. Or 2. baka top 1 lang. Alam ko na yung top 1 niyo. Alin? Ako rin, baka pare-pare. Baka pare-pareho tayo. Dry ba ito? 2, 1, ting! Ay, ako yun! Mali! So ano Dani yung top 3 mo? Sige, kakainin ko tong Pringles. Top 2 ito, and then 1 is yung spicy noodle. Partial kasi ako sa spicy food, so mas gusto ko yung yakisoba. And itong ramen na spicy. Yung Pringles, ano lang, nakakaaliw lang kasi siya, pero I prefer that over the Kasi scalp? Sa scalp. The scalp. Si Clear shampoo for men. Ikaw. Ikaw, ano? Ako, Check. kung top 2 lang, actually hindi ako mahilig sa may sabaw. So ito yung So dry. second, then this is my first, yung dry. Tapos mahilig ako maglagay ng egg. Kung meron akong carrots or any greens, lalagyan ko yan. Wow. Tapos halo ko. Ginawang panset. Yun. So Eunice, ikaw naman, ano yung top 3 mo na Top 3. pinaka-gusto? Ako siguro, yung top 3 is yung, actually yung scalp. Si Clear. Yung Clear siya. Clear shampoo. Feeling ko medyo light lang kasi siya. Tapos may lasa na siya. Siguro dapat lang may egg or something. Pero pasado siya sa panlasa ko. Pangalawa would be ito. Masarap naman siya in fairness, yung Pringles. And then first, syempre yung maanghang na Nissin. Yun yung ano. For some reason. Interesting. Masarap siya eh. Feeling ko, ano lang, kasi malamig tong set namin. So, ano na, hindi kinaya ng mga ramen. Pero feeling ko pag bagong luto yan, sobrang sarap. For me, top 3. Etong noodles. Ito, yung yakisoba. Na pula. Ay, ano ba yan? Yung mabo. Ito yung mabo. Yung malabo. Then, hindi ko alam kung bakit ayaw nyo to, pero ito yung butter. Yung butter and miso. Type mo? Type ko siya. Parang siyang bulalo. Ewan ko, Actually, hindi ko parang ganon. Kasi nagsisebo yung feeling. yung top 1 ko is itong spicy. So, yun So, ang ito at least Lalo. clear winner. Yes. Para This is the Ano ang winner. Oo, itong winner. Siya, at the same time mura siya. Yung isang pack niya parang $3 something lang. Marami. 5 na. Oo. So, ano yung pinaka least favorite niyo naman? Pang may sakit. Oo, ito yung ano. yung Kyushu Black Kyushu Rich Black. Roasted Garlic Flavor. don't even think about it. Hindi siya masarap. So, guys, that's it. That's it for the vlog. Please do subscribe and like this video. And also, if you have any favorite instant noodles, please comment down below para din matry namin. See you. Bye! Bye! Guys, yung Plantronics nga pala, huwag nyo kakalimutan. Plantronics Backfit Fit 305. Sali kayo. Don't Let's go. miss half of your life. Sumali kayo. Bye! Bye!